kahabis at welcome to our channel. Ayun, sa ngayon mga kahabis hindi muna tayo mag-adventure at may nag-request kasi sa atin na magulay daw tayo na ginataang talbos ng kamuting kahoy. So, tsaka magluto tayo ngayon ng pili. At ito nga pala yung ating kasama ngayon, si The Boy. Si kahabis Janjo nandun pa sa bahay at may piniprepare pa. Let's go! Punga tayo! Nga pala mga kahabis, shoutout nga pala muna sa Nongski TV. Shoutout sa'yo at maraming salamat sa panonood, Lods. Thank you talaga. Mga kahabis, supportahan yung channel din ng Nongski TV at isa yan sa mga legit din nating subscriber. Pwede na ito mga kahabis. Let's go. Bubulayin natin. So, iiwanin ko lang muna ito. Prepare natin. Kamatis. Kuring ko lang mga kabis yung ating nyog. Yan, pulot namin ito nung nakarang araw. So ito mga kahabis at pinakulaan na natin. Yan. So ngayon, tanggalin lang natin dito. Lalamigin lang natin konti. So, ayun mga kabis, at habang hinihintay natin yung ating gulay, i-prepare natin yung ating pili nuts. Ayan. So,
ano daw to, masarap daw tong feeling na to. Ginagawa sa amin ito, nilalanta, mga kabis, lanta yung tawag sa amin. So ayan mga kabis, nalagyan lang natin ito ng mainit na tubig hanggang sa lumambot yung kanyang balat. Ayan. Hindi na namin mga kabis na videohan yung pagkuha nito at gawa nung hindi namin i-charge yung aming cellphone tsaka yung ating camera. Hindi natin, so wala kaming dalang cellphone nun tsaka yung camera natin is lubat na lubat. Kaya hindi namin na-videohan, so wala kaming kuryente rito at naiki-charge lang muna kami mga kabis. Kaya ganun. So bigyan lang natin ito ng tubig at hintayin natin lumambot. Muna yung ating gulay. Ready na yung ating gulay mga kabis. So ready na siya. Lagay ko lang dito sa ating cook. Ito na siya. Ginagawang sausawa namin yung pili, toyo lang tsaka kalamansi. At ayan na yan. So, hintayin lang muna natin itong lumambot. So, ito mga kabis at meron kaming tuyo dito. Masarap to sa pantimpla sa ating gulay. Ito na mga kabis. Ito na mga kahabis. Ito ng ating isda. So, pwede na ito pang timpla-timpla mga kahabis at medyo maano to, maalat. Ginagawa mo! Saan tayo mga katropa? Ay, kahabis. At sibugan time na. Ayun mga kabis, salamat ulit sa panonood at patuloy na pagsuporta sa channel namin. At kung bago ka lang sa channel na to at napadaan ka rito, so huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe at i-click niyo po yung notification bell para palagi kayong updated sa mga video na ina-upload namin. At kung nagustuhan mo rin yung video to, click mo na rin yung like button. So maraming salamat ulit, hanggang sa muli nating videos.